Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpahon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Magandang araw po sa inyo. Ika-14 na anibersaryo na po ng CLTV ngayong Mayo. At marami po sa inyo ang bumabati sa aming himpilan. Maraming salamat po. Maraming salamat, hindi nyo kami iniwanan. Mula sa unang taon namin sa ere noong 2007 hanggang ngayong ika-14 na taon ng CLTV ngayong 2021, nandyan pa rin kayo. Ipinagdiriwang natin ang ika-14 na anibersaryo ng CLTV na tigib
ng pag-asa sa kabila ng pandemya. Mula nung 1 taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating region, sapagkat napakadelikado nga naman ng panahon. Nang dahil sa COVID-19, bumilis naman din ang paggamit natin ng modernong paraan ng pag-broadcast. Digital na ang pagbabalita. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami. Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kanya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli, maraming salamat po sa inyong pagpangkilik at sa inyong pagbati sa aming ika-14 na anibersaryo. Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumabye, hindi lugod mo, kare kalupa mo mabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot kita tamo. Hey, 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 lugod mo, hindi lugod mo, kare kalupa mo mabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot kita tamo. CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007, taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs,
as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide hyper-local news stories and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation. And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment and digital mobile news gathering system, the studio and master control rooms, switchers, studio to transmitter link, layout servers, and the antenna system. But while the shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box, while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs, also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly,
These projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Vaccination rollout sa Angeles City pautay-utay dahil sa kakunting bakuna mula sa DOH. Pampanga hindi raw dapat mapag-iwanan sa COVID-19 vaccination rollout ayon sa PAMCHA. Health workers na nagpa-COVID dapat magsumite ng dokumento hanggang May 21 para makakuha ng benepisyo. At 7 milyong Pilipino hinihikayat magparehistro ng Eleksyon 2022 koalisyon. Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na mga nangunat tukang balita ng CLTV News. Nakadepende sa deployment ng bakuna ng Department of Health Region 3 ang nairo-roll out na COVID-19 vaccine ng City Health Office ng Angeles. Sa pagpasok ng buwan ng Mayo, nasa pang-10 araw pa lamang umano sila sa pag-schedule ng vaccination. Ang resulta nito, ilan sa mga senior citizen na idadala sa social media ang pagkainip na maisalang sa pila sa bakuna. Nartong report. Ang Angeles City College o ACC na napaliligiran ng lilim ng punong kahoy dito sa Barangay Pampang, ang isa pa lamang ngayon na mega vaccination site ng lungsod. Sa pagbisita ng CLTV News Team sa kanilang ika-10 araw na pag-roll out ng bakuna ngayong araw ng Huwebes, 20 ng Mayo 2021, bihira ang bilang ng mga senior citizen na aming natunghayan sa pila. At dito kwento ni Lolo Bart Crisostomo ng Barangay Claro M. Recto, ang proseso na naisama sila sa pila ay sa pamamagitan ng pagbabahay-bahay ng Barangay Health Workers o BHW. Kami po itinawagan kahapon dito ng araw ang vaccination site. Kaya ngayon ay nandito na kami. May nagpunta po sa amin na nagsusulat ng mga pangalan na kaya tapos naghintay na lang kami ng mga Actually po siyang pero ako nung Lunes pa. Higit 2,000 individual ang inaasahan sa kada scheduled rollout ng vaccination program dito sa Angeles City College, na kung saan halo ito ng first dose ng A2 Priority Eligible Group o mga senior citizen at A3 o ang mga adult with comorbidity. 6:30 ng umaga bukas na ito sa mga senior citizen at hapon naman ang mga nasa sektor ng A3 adult with comorbidity. Okay. Bali, yung target po namin sa isang araw, pag nag-vaccine po kami, nasa 2,000 po. Sa pagmamatsyag ng news team, naabutan namin ang ilan sa mga kapitan ng barangay sa Angeles City na tumanggap na ng second dose ng bakuna. Upang iklaro ang sentimiento ng ilan sa kanilang mga kabarangay na nababagalan sa takbo ng master listing sa kanilang komunidad, kinompronta namin ang ilan sa mga kapitan. Si Barangay Pulong Kakutod Kapitan Francisco Cura, bida niya, hindi naman napupolitika ang distribusyon ng bakuna sa lungsod ng Angeles. Palagay ko, walang politika dito. Ginagawa lang ang katungkulan ng city government, Angeles City Government, para may distribute ng pantay-pantay po ang pagbabakuna sa mga gustong magpabakuna. Sa salita ni Kapitan na animoy kabisadong ang rollout ng distribusyon ng bakuna, minabuti naming usisain sa kanya kung gaano na ba kalaki ang bilang ng mga senior citizen na naisali sa pila sa kanyang barangay. Sagot niya, sa ngayon wala pang masyadong pero kaming mga officer ng council
kami pa lang naunang nabakuna. O, sa mga senior citizen, dyan sa barangay mo. Sa ngayon wala akong pang wala pang Sa ano? meron na mga ba? senior, opo. Meron na pala. Buwan pa ng Pebrero hanggang sa kasalukuyan, umuusad ang vaccination survey sa kada komunidad sa Angeles City. Karamihan sa mga nakausap namin na senior citizen na nakapila dito ay kabilang umano sa mga respondent na kaagad na tumugon para magpabakuna. Ay kasi nagkaroon ng survey. O tapos tinawagan kami kagabi. We were called, we were at the master list. Samantala, iginit naman ni Belinda Babes Mariano, ang National Immunization Coordinator ng Angeles City. Ang scheduled na vaccination program ay depende sa laki ng deployment ng bakuna na galing sa DOH region. Kaya hindi ito na idediretsyong i-roll out araw-araw. Nasa 55,000 umano ang populasyon ng senior citizen sa Angeles City. Ngunit ang na-deploy na bakuna ay limitado. At kasama rin sa intindihin ay ang mga dumating na AstraZeneca na kailangang kaagad na maipaubos. Ang vials po natin is 857. Ilan po? 857 na vials na AstraZeneca. At saka yung Sinovac na 9,940, but we still have remaining 34 doses for the second dose na darating ngayon. Okay. Then another, ilan pa yung mga second dose kasi we will not give Sinovac muna. We will still have to finish all the AstraZeneca. Ang pautay-utay na vaccination rollout ng syudad ng Angeles City na limitado sa deployment ng bakuna ng DOH ay sumasalamin sa 1.9% na katumbas ng 239,964 na individual na nabakunahan sa first dose sa Central Luzon. Kabilang ang Angeles City College sa di umano'y 3,850 vaccination sites sa buong bansa na may kontribusyon sa 7-day average na vaccinated individuals na umaabot sa higit 100,000 ayon sa DOH. Paolo G. Santos, CLTV News. Iminumungkahi ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na paghandaan na ng provincial government ang rollout para sa A4 Priority Eligible Group o ang mga itinuturing na economic frontliner at essential workers. Una umanong dapat isaayos ng probinsya ay ang census nito. Daritong ulat. Lakihan ang embudo o ang target net ng mga sektor na dapat bakunahan. Ito ang naging presentasyon ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez sa Pangulong Rodrigo Duterte na inaprubahan na ang rollout ng A4 Economic Frontliner at A5 o Indigent Filipino. Ito po sir ang gusto namin i-suggest po sa inyo kasi marami po mga business sector at saka po yung rin po sa COVAX na dapat buksan na po natin talaga yung A4 at saka yung A5 na kailangan yung bakuna unahin natin ang mahihirap. Kaya po ang po natin, yung A5, ang COVAX, sabi na, pwede sila sa kasi ang COVAX talaga, para yan sa mga vulnerable at saka para yan sa mga mahirap, para equitable access. So ngayon, ang po natin, considering na para gusto natin mapabilis talaga yung kailangan lalakihan natin ang imbudo. Sa inaasahang bulto ng bakuna na darating ngayong buwan ng Hunyo, ang inaprubahang panukalang ito ng administrasyon na pagbakuna sa mga economic frontliner at mahihirap ay isa umanong malaking pag-asa, hindi lamang sa mga business sector, pati na sa pamilya ng mga manggagawa. Ayon kay Architect Nestor Mangyo, Presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated. We're very happy that the President is already prioritizing the A4 or the workers, economic frontliners, because these are the people who really propel our economy. They go to work. In fact, they are the ones who go out of the house, in and out, and they could be bringing the COVID from outside. So I think they should be really prioritized and be injected as soon as possible. Sinabi ni Mangyo na kailangang pamarisan ang mga good practice sa rollout ng bakuna ng ilang LGUs. Dagdagan ang vaccination site at mailagay sa sistema ang digitalization sa scheduled ng vaccination dahil sa inaasahang malaking bilang ng populasyon na sasailalim sa bakuna. They have your email
And when they email you, they'll give you the time, the place, and also the day, no? So my children have been vaccinated, aside from the priority seniors, and they told me they've been there for only 5-10 minutes, and even one was only there for 2 minutes. So I hope we can improve on this, and if we can do drive-through, so much the better. Mungkahi ng PAMCHAM, mapanindigan ng probinsya na hindi dapat mapag-iwanan ng Pampanga sa distribusyon ng bakuna ng national government. Iyon ay dahil ang rehiyon ay ikalawang tahanan ng mga government office sa bansa. Gayon na rin ang dahilan na narito ang mga economic zone na magsasalba sa ekonomiya ng Pilipinas. Well, the rollout should be as soon as possible, especially now that many doses are coming, about 7.5 million are coming in this June, and I hope the provincial government could get a better share of this vaccine, since Manila or the NCR is already having a lesser infection. So I hope we can get more allocations rather than wait for July. Samantala, sa pananaw ng dating 4th District Representative ng Pampanga na si Dr. Ana York Bondoc, isa sa dapat isaayos ng provincial government ng Pampanga sa paghahanda ng mass vaccination ay ang pagkakaroon ng mabilis na access sa mga vaccination site. First of all, the requirement po for the vaccination site dapat malapit sa tao. Kasi napakahirap naman ho na you will have to travel so far away. No? So hopefully in town po yung vaccination. Hopefully approachable po by public transport. Number 3 po, it's a big place. It can accommodate a lot of people with the social distancing po na kailangan. Ano po? Mungkahi din niya na magkaroon ng uniformity o standard sa mga vaccination site upang hindi umano mangyari ang kanya-kanya system. There should be a sound strategy, and that our LGUs where we are relying on po dito po sa rollout, dapat pong matrain din po ng DOH. Kasi right now, parang sarili-sarili eh. So there should definitely be a national strategy and everyone should be trained. Dapat po, we should set a national standard kung ilan po dapat per vaccination site. What are the standards po for the number of people who are supposed to man the site and the number of persons po who are supposed to be in that site for 1 day. Ayon sa IATF, nasa higit 12 million ang bilang ng kabuuang populasyon ng mga itinuturing na economic frontliners sa buong Pilipinas. 16 million naman ang mga maralitang Pilipino na nasa A5 priority eligible group. Ang inaasahang pagbukas ng sektor na ito ay nangangailangan ng estratehiyang magbubukas ng maraming vaccination sites sa mga bayan sa bansa na nakaatang pa rin sa kamay ng mga lokal na pamahalaan. Sa panayam ng CLTV News kay Pampanga Provincial Health Office OIC Dr. Zenon Ponce, sinabi nito na wala pa silang naisa sa pinal na master list ng mga nabibilang sa A4 at A5 eligible priority group dahil sa laki ng populasyon na pasok dito. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, health workers na nagka-COVID dapat magsumite ng dokumento hanggang May 21 para makakuha ng benepisyo. At Central Luzon, pangatlo sa may pinakamaraming bilang ng HIV infected sa bansa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Bilang bahagi ng pondo mula sa Bayanihan to Recover as One Act, mabibigyang kompensasyon ng mga healthcare workers na tinamaan ng COVID-19. Maging ang kapamilya ng namatay na medical frontliner makatatanggap ng financial assistance. Paglilinaw naman ng Health Department, hindi kabilang sa compensation program ang mga nakaranas ng asymptomatic cases. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Higit isang taon na ang lumipas simula nang pumutok ang COVID-19 pandemic. At dito sa Pilipinas, lampas 1 milyon na ang tinamaan nito. Maging ang mga healthcare worker na siyang nasa frontline ng pandemya hindi nakaligtas sa coronavirus. Gaya na lamang ni Dr. Lou Evangelista ng Mariveles Mental Wellness and General Hospital. I was the first one in the hospital to have COVID in April. Hindi lang yung dapat yung takot mo sa sarili mo ang dapat mong intindihin, kundi yung takot na dadalhin mo yung virus sa family. Especially kung meron kang matandang mga kamag-anak or even mga baby sa loob ng bahay. Ang mga katulad ni Dr. Lou makatatanggap ng kompensasyon mula sa gobyerno. Alinsunod sa Bayanihan to Recover as One Act, 15,000 pesos ang makukuha ng mga nakaranas ng mild to moderate cases. 100,000 pesos naman para sa severe at critical cases at 1 milyong piso para sa namatayang pamilya. Wala namang makukuha ang mga dumanas ng asymptomatic na kondisyon. Para sa mga medical frontliner na nais mag-claim ng kanilang kompensasyon hanggang May 21 na lang ang pagpapasa ng kinakailangang mga dokumento. Kabilang na riyan ang original copy ng Certificate of Employment, photocopy ng 2 valid government-issued IDs, certified true copy ng Comprehensive Medical Abstract at certified true copy ng RT-PCR test result. Ipapasa ang mga dokumento sa DOH Office sa Government Center sa Barangay Maimpi, City of San Fernando, Pampanga. Wala pa namang abiso kung kailan ulit maaaring magsumite ang mga claimant matapos ang itinakdang May 21 deadline. Para sa karagdagang detalye, maaaring magpadala ng katanungan sa kanilang official email handle na covidclaims.ro3@gmail.com. Sa pinakahuling datos ng Department of Health noong ika-6 ng Marso, halos 15,000 health workers na ang tinamaan ng COVID-19 kung saan 82 ang namatay. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa iba pang balita, pumangatlo ang Central Luzon sa may pinakamaraming naitalang HIV cases sa buong bansa. Ayon sa Department of Health, iba yung pag-iingat at tamang kaalaman sa protektadong pakikipagtalik ang nakikita nilang susi upang hindi na lumobo pa ang kaso. Si Rainiel Pawid ang may report. Kahit naabala ang lahat sa pagtutok sa novel coronavirus, ipinapaalala pa rin ng Department of Health ang pagbibigay pansin sa ibang virus tulad ng HIV o Human Immunodeficiency Virus. Ang virus na ito ang nagpapahina sa katawan ng individual dahilan upang madali itong kapitan ng iba pang virus at sakit. Nakukuha ang HIV sa hindi protektadong pakikipagtalik, paggamit ng mga gamit ng karayom sa katawan at exposure sa infected semen, vaginal fluids at maging sa dugo. Ayon sa isang HIV positive na si Mark, hindi niya tunay na pangalan, nakuha niya ang sakit dahil sa kapusukan at kawalan ng sapat na kaalaman sa konsepto ng safe sex. As a teenager, I did not usually use condoms. It's because I know what a condom is, but I thought I'm shy to buy it in the pharmacy or whatsoever, and it's quite expensive. Sa latest report ng Department of Health, pumangatlo ang Central Luzon sa may pinakamaraming HIV cases sa bansa. Simula 1984 hanggang December 2020, umabot na sa 8,179 ang naitalang kaso sa rehiyon. Kaya naman ang kagawaran patuloy sa paglulunsad ng online HIV awareness campaign kahit pa sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Nitong ikatlong linggo ng Mayo, ginunita ang International AIDS Candlelight Memorial 2021. Atin pong alalahanin din na bawat araw, meron po tinatawag na 30 cases of HIV. Ayon sa UNAIDS, ang protektadong pakikipagtalik ang unang hakbang upang mapigilan ang paglobo ng HIV cases sa bansa. The AIDS pandemic remains a global crisis. Nearly 700,000 people die of AIDS every year, and 1.7 million people acquire HIV. Ang Pilipinas din ang may fastest growing HIV infection sa buong Asia Pacific. As of 2020, tinatayang nasa 111,400 na Pilipino ang namumuhay ng may HIV. Base rin sa pag-aaral ng organisasyon, 70% lang din ng mga Pilipinong may HIV ang nakaalam ng kanilang totoong health status. At 43% lang sa bilang ang sumasailalim sa gamutan.
Sa ilalim ng Philippine HIV and AIDS Policy Act of 2018, iniutos na bawat pampubliko at pribadong ospital sa bansa ay maging HIV treatment hub. Dito ay libreng makapagpapakonsulta at makakakuha ng antiretroviral therapy ang mga pasyente. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 7 milyong Pilipino hinihikayat magparehistro ng Eleksyon 2022 Koalisyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Gelingan daring apo tamo kanita, balo mo pa kaya abe? Matwang medlis, buri mo ang akit, itsura. Sampaga ni amanong siswan, pakibaluan mo lang. Nung kamalbe, o tasabyan da ka, alakang busbus abutol. Inya abayin nyo kami, pinating kami kay Kinwebis alas 7 king Bengi, live king CLTV, at imurin king CLTV Facebook page. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Habang papalapit ang eleksyon, iba't ibang non-partisan group na ang nangunguna para sa malawakang Voters Education Campaign. Gaya na lamang ng Eleksyon 2022 Koalisyon na layong hikayati ng karagdagang 7 milyong Pilipino na magparehistro upang makaboto sa darating na halalan. Malaking bagay umanong 1 boto upang magkaroon ng tamang liderato na tutugon sa pangangailangan ng mga naghihirap na Pilipino. Si Rainiel Pawid ang may balita. Itinutulak ng non-partisan group na Eleksyon 2022 Koalisyon ang kahalagahan ng susunod na halalan. Pero lahat ng hakbang magsisimula umano sa pagpaparehistro ng mga Pilipino upang maging lehitimong botante sa nalalapit na presidential election sa susunod na taon. Target ng grupo na bago dumating ang registration deadline sa September 30, rehistrado na ang 7 milyong Pilipino na kwalipikadong bumoto. Ito'y inaasahang manggagaling mula sa 4 na milyong kabataang Pilipino na magiging 18 anyos sa araw ng eleksyon at maging sa mga deactivated voter na hindi nakaboto ng 2 magkasunod na halalan. That all Filipinos of all backgrounds exercise their civic duty and their individual and collective power to register and to vote. While we focus on youth voters, our advocacy also covers older citizens, those not yet registered, or those who need to be reactivated. Inilunsad ng samahan ng malawakang Voters Education Program na Ready to Vote, Love Kita Pinas. Nakaagapay rin sila para sa paglulunsad ng alternatibong lugar para sa satellite registration. Coalition advocates and offers alternative venues like even parish facilities, schools, and universities for satellite registration, which the COMELEC is resuming. Titiyakin din daw ng koalisyon na vaccinated kontra COVID-19 ang COMELEC personnel na mangunguna sa registration upang mawala ang pangamba ng mga nais magparehistro. Magiging kabalikat ng Eleksyon 2022 Koalisyon ang CLTV para sa iba't ibang voters education campaign. The power to vote may be the only right in our democracy where everyone is absolutely equal, and the power of one vote, when protected, collected, and respected, is the essence of democracy. Batay sa latest report ng COMELEC mula January 2020 hanggang May 13, 2021, lagpas 3 milyong Pilipino na ang nagparehistro para sa eleksyon ng susunod na taon.
Dito sa Central Luzon, lampas 275,000 na ang nagparehistro upang makaboto. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa kapitalan pang detalye, maaari pong i-follow kami sa social media pages. At CLTV 36 Official, at CLTV 36 News, at CLTV 36. Kung nais nyo naman balikan ang mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicklet Henson Hizon. Maraming salamat. Ng gabi.